For today's video, ang pag-uusapan natin ay wrist rest support pad. Para dun sa matatanda or tumatanda na, unfortunately, nag-uumpisa na tayong makaranas ng mga pain sa different areas ng katawan. Isa na dito ang wrist o ang ating pulso. Kung lagi ka nasa harap ng computer, hindi maiiwasang makaranas ng discomfort sa iyong kamay, lalo na sa may bandang wrist. Dito na pumapasok ang mouse wrist rest. Alamin natin kung ano ito at kung bakit mo kailangan magkaroon nito. Pero bago yan, ay intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilag na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang pag-subscribe. Simulan na natin. I-unpack na natin ito. Sobrang liit lang ng box niya oh. Bigyan ko muna kayo ng shots ng bawat sides ng kahon na to. Pagbukas ng box ay yung mismong wrist rest lang ang makikita at wala nang iba. Yun lang talaga dahil it serves only one purpose, ang maging patungan ng ating palm upang magamit ang mouse nang walang discomfort. Ergonomic yung design nito at asymmetrical yung fit sa natural shape ng ating palm. Dito sa right side ay may concave design na nakakatulong ma-relieve yung pressure sa wrist. Sa left side naman ay raised concave design dahil ang ating wrist at palm ay bahagyang nakaangat pag gumagamit ng mouse. Pag binaligtad yung wrist rest, mapapansin nyo ang bottom ay gawa sa hard plastic na may apat na nakadikit na feet that allow you to glide across your mouse pad. Overall, sa palagay ko ang design ay perfect. In my case, ito ay comfortable rest for my palm. Pero kung naglalaro ka naman ng mga competitive FPS games with low sensitivity, ay baka kailangan mong alisin ito dahil it might slow you down. In my opinion, ayos na ayos ito sa casual browsing or as a supplement to your workflow ang main purpose nito. It's a great product na may re-recommend ko sa inyo kung gusto niyo ng extra support at ma-relieve yung wrist strain sa paggamit ng mouse for a long period of time. Kung may extra budget naman kayo ay maaari nyo ding i-consider yung Delta Hub Carpio 2.0 pero may kamahalan nga lang. So magkano nga ba ang ating featured Shopee finds? Ito ang price nito. Kung gusto nyo rin magkaroon nito ay lalagay ko ang link sa description box. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!